Magandang araw po sa lahat. Ngayon, aking pong ibabahagi sa inyo paano natin magagamit ang ating pong cellphone camera bilang webcam sa ating pong OBS at pwede rin natin pong i-apply ito sa ating Google Meet, ganun din naman po sa Zoom. Ituro ko po sa inyo muna kung ano pong inyong i-download na application sa cellphone at ganun din naman po sa ating pong computer. Ngayon, punta po tayo sa ating Google and itype lang po natin ito, DroidCam Client or itong dev47app.com/droidcam/windows/ and then click lang po natin ng official download po nila. Ngayon, hindi ko na po i-click ito dahil po na-download ko na po ito sa aking pong computer. Okay? Kayo lang po, i-click nyo lang po ito and then install lang po natin sa ating pong computer. Ngayon sa ating pong cellphone, para po ma-download ang DroidCam, ay punta lang naman po tayo dun sa ating pong Play Store. And then, i-download po natin DroidCam Wireless Webcam. Dahil na-download ko na rin po ito, kaya i-open ko na lang po ito sa aking pong cellphone. Yan makikita po ninyo, pag na-open po ang DroidCam, ito po magiging itsura. Mayroon po tayong Wi-Fi IP, kung saan gamitin po natin ito kung Wi-Fi connection po ang gagamitin natin pang connect. DroidCam port naman po 4747. Ito naman po ang code para naman po sa mga gagamit po ng with wire na i-connect po natin sa ating pong laptop. At mas madali pong gamitin po ito dahil po ay magkakaroon po tayo ng lag kapag Wi-Fi po ang ginagamit. Lalong-lalo kung mahina naman po ang ating Wi-Fi. Hindi po kagaya kapag naka-port po tayo or naka-USB ay wala po tayong ma-experience na lagging. Mangyayari lang po na mag-lag, depende po sa ating pong cellphone kung puno na po ang lahat ng inilagay po nating application dito po sa ating pong computer. Ngayon po sa ating computer, search lang po natin ang DroidCam client. Open lang po natin ito para i-connect po si cellphone sa ating pong laptop. Ngayon, may pagpipilian po tayo. Meron pong Wi-Fi, meron din pong USB, at may sunod po gagawa po ng Wi-Fi. Dito po sa device IP, kita nyo same na same lang po ang aking inilagay sa Wi-Fi at Wi-Fi IP po sa aking pong cellphone. Kukopyahin lang po and then pwede po tayo mamili video or with audio. Pero kung hindi naman po, unclick lang po natin and then start. Click po natin si start upang pong makonect. Yan po. Kita po ninyo, same na po kung nakikita po sa aking cellphone. Yan din naman po ang lumalabas po sa ating DroidCam client. Kung saan pwede natin ito magamit sa ating pong mga online classes at video recording. Ngayon po, gagamitin lang po natin siya sa ating pong OBS. Ngayon, connect po naman natin sa ating pong cellphone. Close lang po natin ulit. At buksan lang po ulit natin ang ating pong DroidCam. Upang i-connect naman po sa ating pong cellphone gamit USB. Click lang po natin ito, icon na ito. And paalala po, dapat po ang cellphone po natin ay naka-enable po ang USB debugging. So, paano po gawin yon? Punta lang po sa Developer Options. At hanapin lang po natin ang USB debugging. At dapat po ayan ay naka-enable. Tandaan po, dapat ito ay naka-enable. And then sa ating pong DroidCam, i-refresh lang po natin. Ayan, so waiting po tayo na mag-connect po siya at nabasa na po ang ating pong cellphone. I-click lang po natin yan and then same po kung video or with audio, okay lang po. And start. Yan, kumonect na po ang ating pong cellphone gamit naman po ang USB port. So, ganyan lang po kasimple kung paano natin i-connect ang ating cellphone sa ating pong laptop gamit ang DroidCam para magamit natin siya as webcam naman po. Ngayon, kung paano natin siya magagamit sa ating OBS, simple lang po. Punta lang tayo sa ating OBS at sa ating OBS, click lang po natin ang plus icon, video capture device, and kung gusto po natin pangalanan to,
pangalanan po natin. Sa akin, pangalanan ko po, cellphone camera. Para mas madali ko po siyang makita mamaya. And then, click lang natin po OK. Lalabas po itong properties. Ang ating pong device na hahanapin ay Droidcam source number 3. Kita po ninyo na na-read na po ang ating pong Droidcam. Kung saan pwede na natin siya magamit bilang webcam po or camera sa ating mga recording or live streaming po sa Facebook man or sa YouTube. Yan lang po kasimple kung paano po i-connect ang ating pong Droidcam sa ating pong OBS para magamit po natin siya sa ating pong mga recordings. Maraming salamat po. At kung meron naman po kayo pang mga iba pang gusto nating talakayin, pwede po natin i-chat sa ating pong comment box. At alam ko pa po, marami pong nag-suggest, pero antayin po natin na kung saan may mga listahan po tayo ng ating pong mailalabas na video. Ni-isa-isa ko lang po muna ang mga dapat pong gawin o mga pwedeng gawin para sa pag-start po ng ating pong mga online classes. Okay po, huwag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe po sa channel po natin upang masubaybayan niyo po ang mga susunod po nating mga videos. Maraming salamat po.